Kalatong-tong. Up. Hello and welcome to Goma at Home. Today, this morning I actually asked my my home cook to go to the market, and then sabi ko mag-prepare ka ng pansit. But sabi ko, when I saw everything, bumili siya ng sugpo, and then bumili siya ng pansit, ng vermicelli. Naisip ko gawa tayo ng iba. So may pansit mamaya, gawa ng cook namin. At ito naman, gagawin ko, I'll soften this with water. I will peel this, and ibabalot natin to, na i-deep fry natin. Tapos gagawa tayo ng sauce. Okay? So first is, itong vermicelli, no? Itong pansit, ilalagyan sa tubig. Tapos isi-season na natin yung water natin with simple soy sauce. Lagyan natin siya ng soy sauce para yung ano pa lang, noodles pa lang, lami na. Ayan. So ayan, season it like this. Damihan mo na siya ng toyo, yun. Tapos yan, ibabalot natin siya mamaya pag lumambot na siya. So, there. Sunod ani, we will peel naman the shrimp. Yan, peel, tanggal ang ulo, pati yung mga shells. Tapos ito mamaya, isi-season din natin to with chili, with pepper, and salt. No, ganyan lang. Again, don't throw the shells. Save them, pati yung ulo, and you can make them into shrimp stock that you can use for your sauces, or you can use them for your soups. So there you go. Alright, tatabi ko na to. So we have a few pieces of shrimp dito sa atin. Okay, and then lilisin ko lang tong lamesa natin. Let me just clean this, then I'll wash my hands. Again, especially pag mga seafoods, ganyan, mga chicken, talagang ginagamit nila ito, hydrogen peroxide, panglinis na ng board ko. Kasi papatayin talaga ito yung mga germs na nandyan, no? Tsaka mga bacteria na nasa chopping board. Especially pag very evident ito pag chicken tsaka mga shrimp ang ginamit mo. Yan, no? Bumubula talaga. So if you don't disinfect this, yun yung bacteria nasa nasa pagkain. That's why in cooking also, you have to cook your food well. The right temperature is very important. Now, there are instances naman na yung pagkain mo, you prepare them raw. So, mga sushi, it's very important na high quality naman yung kinukuha mo ng mga ingredients. Yun. Alright. So, I have my shrimp here. Mag-rinse muna ako na since nasa outdoor tayo, yung banyo kasi nandun sa kabila eh. I have here a bucket of water. Dito ako maghuhugas ng kamay. And I have my towel. Good. Tatabi ko lang to. Dito. Diyan. And then, let's season this. Okay? Season with salt. There. Good. And then, gawa tayo ng pepper. Yung. Yan ng pepper. Yan. Tapos lagyan ng chili. Para season talaga siya, masarap, mainit, maanghang. Nice. Sagol na ako. Yun. So by the time na matapos ako dito, pag ikot ko nito, malambot na yung noodles ko. Yan, rice noodles. The vermicelli. Yan. Okay? So once it's mixed there, init tayo ng oil natin. Turn on the pan. I'll use this. Okay. So there you go. Wow, galing sa refrigerator yata ito ha. Talagang nagsesibo-sibugan talaga pag malamig na yung panahon eh. Natutulog yung yung mantika eh. Although may naiwan pa dito ng konti, pero pwede na yan. Kukuha lang ako ng isang preparation na plate. Ngayon plate, please. And then putol tayo ng konting onion. So yun. So tingnan natin kung malambot na yung noodles natin. Oh, pwede na. Lapit na. Alright.
So, ganito lang yun. Kuha tayo ng konting noodles. Ibabalot natin dito sa shrimp. Tapos i-fry natin. Ganun lang kasimple. Hindi kailangan masyadong makapal. Konti lang. Yun. Ganun lang. Kuha ka ng isang noodle. Isang shrimp. Tapos kuha ka ng yun. Ikot mo lang siya. Yan. Ganun na. Matutuwa ka dito. Sa pagluto nito, ang crispy nito. Ganyan lang siya. Kasimple. Okay? Mas maganda to kung talagang napakalambot ng noodles. So makita nyo, season na yung natin, noodles natin. Get a piece of the onion na pinutol natin. Kuha tayo ng thread natin. And ikot mo lang. Ikot mo lang siya ng ganun. Ikot mo lang. Yan na. Ganda, oh. Okay? Pag mainit na siya, lulutuin na natin to. Just like that. Tapos mamaya gagawa tayo ng sauce natin. Ang key lang dito, pag nilagay mo siya dun sa sa oil, parang hindi mo wala yung shape niya. Alalayan mo lang siya, ibaba mo na ganun. Hanggang sa medyo maluto siya, magiging steady na yun, pwede mo na iwanan. Okay? Testing natin kung talaga mainit na. Pagsak tayo ng konting noodles. Yun. Mainit na. Kaya na to. Hugas kamay. Always wash your hands para malinis. Kasi bababa na doon sa may mantika. Maganda to, nakaganto. Supportahan nyo muna ng sandok ninyo before nyo iwanan. Para hindi rin siya didikit sa ilalim. Okay? Ito. Yun. Mabilis lang na maluto. Nidikit na sa nice. Yun. Okay. Okay. Mabilis na maluto eh. So yung unang niluto natin, tignan natin kung nag-brown na siya. Yan o. Mainit o. Yes. Yun o. Maganda nga. Okay. So hanguin natin. No? Tapos malutong na yan. Ito muna natin lagay. Simple. Okay. Mamaya ko siya isa-serve. Okay, good. Mas maganda siya na ito lang gamitin mo. Kasi dumidikit siya dun eh. Yan sa sa ganito. At least to silicone. Hindi dumidikit yung yung vermicelli. Tingnan natin siya. Yun. Nice. Kuha tayo ng dalawang sauce natin. Yung sa mayonnaise with basic ketchup. And take note, banana ketchup lang yan. Lagyan natin ng hot sauce. Yan. Yun. Sarap yan. Tapos, lagyan natin ng konting pepper.
There you go. Mix, mix. Yan lang, ganun lang, oh. Yun na yun. Good. Nice. Try. Good. Minsan, mas madaling sauce. Ito na eh, madaling sauce. Bili ka lang sa grocery. Kasi sa tindahan. Ang mahirap nga lang dito yung pagbukas ng bote. Oh, oh. Yan. Ano to? Sweet. Chili sauce. Yun lang. Ganun lang. There you go. Yan. Okay. That's it. And then, siyempre, make it beautiful. Make your dish look beautiful all the time. Yan o. Lagyan natin ng pagandahin natin yung look niya. Diyan. And here. Yun. Yan lang. And there. Good. There's your shrimp fried in pancit noodles. Sige, subukan natin. Okay. Gawin natin yung unang ginawa nating sauce. Yun. Ang kalatong-lutong. Sarap. Yun nasa botelya. Nadan. Sarap yan. Sarap. Very nice. Nakita niyo, friends, how easy it was to prepare this, no? Ang dali-dali niya lutuin, ang daling ihanda. So, if you have the time, cook this in your own kitchen, no? Prepare this with friends, enjoy it with family. So, thank you so much for joining me right here in Goma. I'll see you again next time. Bye, guys.